Hello guys! Today repot tayo ng mga succulents. Ito palang una kong nire-repot is Banana Beauty. Yan, lalagyan lang natin siya ng stick para hindi siya matumba-tumba. So ayan, lagay lang ng lagay ng sticks para maging stable yung pagkakatanim niya sa pot natin. Yan. Tapos, yung nilagay ko parang color purple is Furadan. Systemic insecticide siya. Para hindi siya lapitin ng mga insects. Then, nakatapos na tayo ng isang pot. Ngayon, sa second pot na tayo. Naglagay ulit ako ng Furadan para hindi lapitin ng mga insects yung ating plants. Nagdadaglag pa ako ng soil sa ating pot. Yan. Tansya lang. And then, yung second plant natin is koala. Hybrid siya ng hindi ko alam kung anong hybrid siya na succulent. Basta koala yung name niya. Ang ganda niya, no? Yan, nilagyan ko ulit siya ng stick para hindi siya matumba ulit. Yan, para mag-stable lang siya sa kanyang pot. Yan, dagdag lang tayo ng soil. Yan. Ayos-ayos lang natin. Okay, nasa third pot na tayo. Ito naman si ghost plant. Ayan. Stick ulit. And Furadan for systemic insecticide. Yan, okay. Tapos na. Then, sa next pot natin ay si variegated. Ano kasing ID niya? Basta variegated. Nakalimutan ko na yung ID niya. Maganda din siya. Nilagyan ko ulit siya ng sticks. Yan. Ganda ng pagka-variegated niya, no? Naman ay si Aronpay. Kalamping Aronpay. Next naman ay si Rezri. Yan. Ang cute ng mga leaves niya, no? Ang tatiny. Puro sticks yung nilalagay ko. Ito naman si Aeonium Sandcap. Next ay si Baby Finger. Maliliit din yung mga leaves niya. Dahil madami pang space sa pot, sinama ko na din si variegated barbecue para tipid sa pot and space. Ito naman si Kiwi Aeonium. Napaka-colorful ng kanyang mga leaves. Yan. Last na lang pala siya si Kiwi Aeonium natin. So, hindi ko na sila makikita lahat, mga finished product. So, hanggang dito na lang ang ating video sa repotting session. See you on my next video. Thank you guys for watching. Bye!